hanlaan nga may isang sangher dito, no, kiti duwa nga sangher dito, ito'y parte ng ti Barangay 23 nga naipaayad iti proyekto nga naggapo iti Department of Agrarian Reform implemented by the provincial government. Dito ay makunkuna nga solar-powered pumping system. Kat ay di napalabas nga session kat nag-privilege speech niya po sa Sangguniang Bayan member Berilio Aguto na in report na nga hanmat nga pangpangsyon dagitoy nga proyekto kat sa guday na kumatad dagitoy nga proyekto kat kanina iti crudo kang gasolina nga daksang gas at hanmat nga mausar at hanmat nga pangsyon kat isut namungayan na nga pinaeban mi dagitoy concerned groups tapno ilawlawag daman no anya ti kinagpaiso na kat rumrumwar nga hanag pangpangsyon nga talaga ngam ti nakaladladingid ditoy kat pirma ang damat tay akseptahan sa completion type project nahan nga ganandar and diyak mawatan tay kung nagkaroon maragsakan danon dati sumangpat nga proyekto kapag ti ngato nga sayang jay opportunity nga mausan da kuma lalo ka dagito yung panahon nga nakangingina iti crudo kang gasolina kat sayang laan iso nga ti direction mi kat in require mi da nga mag-submit iti written document no anapay nga kastoy iti napasama tapno no ammo mi iti direction no lalaunan dito yung surat mi nga mapan iti Provincial Agricultural Office ken iti Department of Agrarian Reform and of course we will copy furnish the Governor and the Vice Governor regarding this matter. Sayang kat apparently under warranty pa lang dito ito 2025 lang idinekabit na ito yung proyekto na directly nga napanyan na ito yung sanghera. Ano nga sanghera dito ya? Sanghera Manayon Irrigators Association ken Sanghera Kabarwan. Ito'y Barangay 23 daytoy. At namuan mi tatay nga may sala nga kontraktor gayam itinangubra ka daytoy nga proyekto. DJ Mesa na kinagiddan daytoy kat apparently mananda kan andar na aramid iti husto nga proseso iti panang implementar dito yung proyekto. Sayang yung pagkataon nandiyan na yan tapos hindi naman hindi naman umaandar parang yung mga malaking problema natin sa mga ibang ahensya ng gobyerno na maraming mga multong proyekto na tinatawag consider dito na parang sayang, napakalaking sayang din dahil hindi umaandar. And I hope na hindi pa rin nabayaran itong mga kontrakto na ito. That is why we intend to send the communication immediately